Magandang araw po sa inyong lahat, mga palangga. Hello, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 23, 2022, Sunday po ngayon. Happy Sunday, family day po ngayon. So, happy lang, yes. Masaya pa talaga pag Sunday. Siyempre, mga naka-off. Yan. Salamat sa mga subscribers ko sa YouTube at saka sa mga followers ko po sa FB. Thank you sa inyong lahat. Mahal ko kayo. Ayan. Yes, ang ating pag-usapan ngayon ay yung event ngayon ng ALDAB Nation. Kasi ang December, marami talaga mga memories ng ALDAB. Mga fans, ang daming mga event. So ngayon, may event ulit. Kasi nung last week mayroon. So ngayon mayroon na naman po sa Pasay gaganapin ang event. So kung sino pong pumupunta doon, kung sino pong sumasali, kita-kits po tayo. Hello mga palangga. Yes, mamaya na po 'yon. So ang nawatutuo na dadaan din si Alden, pero may nag-post na po sa Twitter na pupunta po si Alden. Siguro saglit kagaya rin din po sa unang event. Ang importante dyan, pumunta at dumaan sila. Nawa, kasama rin naman si Maine. Si, mas happy ang lahat. Di po ba mga palangga? So, pag-pray po natin ang mag-asawa. Ayan. Invited po kayo kung sino pong pumunta ngayon sa Pasay po. Kaya, kung sino po ang gustong pumunta. Pumunta na po kayo, mga palangga. Pero mayroon na rin namang hindi pumunta. Siyempre, hindi po naman natin alam. Kasi may mga schedule na busy sila sa pamilya nila. So, mayroon din iba may work. Mayroon mga importanteng lakad. So, yung iba hindi pumupunta. Pero, ALDAB Nation sila, dumudut-dut naman sila sa Twitter. Ang importante, yung hindi humihiwalay. Nandyan pa rin. Naka-steady sa pag-suporta sa kanila ni Maine. Ayan, mayroon din po tayong 23 ngayon, 24, mayroon pong Twitter party, dot-dotan po tayo dahil yung date na yan ay yun po ang KS Wedding. So, yan, babatiin natin ang ating mahal na Alda. Bali, 7 years na po yung kanilang love team. Tapos, kasal ay 6 years na po. Yun po ay ang katotohanan. Mayroon pong nangyari, nakasalan before ang KS Wedding. Umaga po yun. Kaya yun po ang tinatawag nila at yun ang tinatago nila na secret marriage. Kaya nga secret marriage. Pero mayroon pa rin na ilabas katotohanan. Siyempre, hindi naman po talaga maitago lahat, di po ba? Na talagang nag-secret marriage po ang dalawa. Kaya 6 years na po silang married ni Alden at saka ni Maine. Tandaan nyo yan at may mga anak na po sila. So kung hindi pa po kung yung ayaw nyo pong maniniwala, lalo na mga mulats na dumadaan sa aking vlog, panoorin nyo po yung mga video ko para malaman nyo nyo. Diba? Much better. Kailangan nyong balikan yung mga nakaraan ng ALDAB. Pero hindi po, kung kayo po, ito po tandaan nyo, kung kayo po ay tunay na ALDAB Nation, talagang hindi nyo sila iiwanan. Kung ano man ang nung umpisa na talagang sila talaga na ang daming nagwi-wish na sana magkatuluyan sila. Nagkatuluyan po yung dalawa. Tandaan nyo po, nagkatuluyan po ang dalawa. Kaso nga lang, ito ay tandaan niyo rin na kaso nga lang, pinaghiwalay po sila bilang love team dahil lang sa kanilang mga management at para magkaroon po sila ng proyekto isa-isa. Yun lang po ang ano doon na hinihiwalay lang sila bilang love team. Pero, nagkatuluyan po, ang importante doon, nagkatuluyan, may anak na sila. Kaya yan po ang katotohanan. So, ito po ay nakakatuwa, di ba? Dahil nga ito naman si Alden ay sa totoong buhay talaga.
siluso talaga siya. Si Ba, inaamin naman talaga niya na siluso siya. Siguro, unti-unti na rin na hindi, nabanggit rin naman niya na hindi na masyado na siluso siya nung sila na talaga, nagsama na sila ni Main, nag-asawa, nagpakasal na sila, nagsama na sa isang bubong, may anak na sila, siyempre, naunti-unti yung kanyang pagka siluso na mawawala. Pero yung ang mga siluso kasi hindi talaga mawawala yan, mayroon pa rin. Kaya nakakatawa nga lang, di ba, kung sino po ang nanonood ng Itbulaga. Hindi naman sasabihin na ang mga Aldabnation na hindi nanonood. Yung iba nanonood. Yung iba naman hindi nanonood. Pero mostly, yung hindi nanonood ay yung nandyan sa Twitter. Tandaan nyo yan at huwag nyo namang balik, balikan yung lalo ng mga mulats, sasabihin, may alam sila, sabing boycott. Tandaan nyo nga, sinasabi ko, hindi lahat sa dami ng fans, sa dami ng Aldabnation, hindi lahat na hindi nanonood sa Itbulaga. Mayroon pa rin, syempre, nandyan si Main. Sumusuporta pa rin sila. Yung iba, hindi rin nanonood. Yung iba, nanonood. Sinasabi ko na yan sa inyo. Kaya marami pa rin nakakaalam sa mga pangyayari sa Itbulaga. Tapos ito, nakakatawa, diba? Ulitin ko. Diba, mayroong lalaki doon, may nakita kong video na kumakanta, tapos gusto niyang kunin si Main. Pero ito naman si Main, natawa na lang ako sa video. Dahil hindi po siya tumatayo sa kanyang kinaupuan hanggang matapos kumanta yung lalaki na hinuholding hands na nung lalaki. Yung kamay niya hinawakan yung kanyang kamay. Ang akala ko nga, tatayo na at para magtitigan. Oh no! Hindi talaga ginawa ni Main yun. Tingnan nyo mga palangka kung gaano siya na ayaw niyang magkaroon ng isyo, lalo na may asawa na siya. Tandaan nyo yan. Si Loso nga, si Tisoy. So naisip niya, siyempre alam niya lahat mga ginagawa niya. Alam niya lahat ang ginagawa niya. Ayaw niya ng ganun dahil nga may asawa na siya. O, diba? Kahit lang yun ay contestant lang yun doon sa EB or ano ba yung ano na yung segment na yun, yung Be The Next or hindi ko kasi hindi ko napanood yung buo, yung video lang. So talagang tingnan mo, ginagalang niya bilang ano siya, may asawa na niya, ginagalang niya ang asawa niya. Yes, yan lang po mga palangga. Ang kung napanood nyo, matatawa na lang kayo at dinugtungan pa niya ng kanta na alam mo naman, nakakatawa talaga. Basta sa on-cam, sa cam, nakakatawa siya. Pero pag off-cam, nako, huwag nyo pong asahan na makipagkwentuhan at makipagdaldalan na sa inyo si Mingay. Tahimik po yan sa totoong buhay. Tahimik lang yan, nandyan sa isang tabi. Kaya ayan, at yun, importante yan. Na, kaya nga, yung kanyang cellphone ay, yan, gawain talaga niya yan pag wala siyang ginagawa. Nandyan lang, kalabit ng kalabit sa kanyang cellphone. Tingnan nyo may picture na nandoon sa isang segment siya or nakatayo sila. Yung cellphone ay talagang hindi mawawala yan sa katawan niya. Isiniksik pa niya dito sa likod sa kanyang palda. Ayan, matandaan nyo po, di ba? Kaya nga sabi nga ni Yaya Pepe, maiwanan man na lahat basta ang cellphone ay hindi. Katotohanan naman talaga, sino ba naman na hindi... Kahit ako, ayaw kong maiwan yung cellphone. Kaya nakakabit na yun sa katawan natin. Di ba, mga palangga? Tandaan nyo yan. At may nagtanong sa akin na, nasaan na ba daw si Aldin? Dahil hindi na daw nila nakita. Si Aldin po ay syempre nagpapahinga ngayon dahil tapos na ang taping. So, nagpapahinga sila. Mga cast na, syempre wala na silang gawain. So, siyempre, pamilya na naman ang asikasuhin nila. Nagpapahinga lang yan si Alden. Kasi siyempre, mayroon na naman siyang sunod na work na yung kanila nga shooting ni Bia sa kanilang movie. Tandaan nyo yan, mga palangga. Hindi natin alam, baka susunod na yun. Pero siguro, siyempre, pagkatapos nyan, magbakasyon yung mag-asawa. Tandaan nyo yan. At
Huwag nyo nang pag-isipan. Ito, anuhin ko lang paalala sa inyo. Huwag nyo nang isipin kung ano pa naman ang darating na mga anniversary na sa side ni May, na kung ano na naman ang ilalagay sa kanyang mga social media na account. Wala na po yung katotohanan, mga palangga. Tandaan nyo yan. Wala na pong katotohanan yan. Wala, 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 wala. Mga basura lang yun. Yan, tandaan natin. Mga palangga, ngayon po ay may event sa Pasay. Kung sino pong pumunta doon, salamat sa advance. Update ko po kayo, mga palangga. God bless you all, mga palangga. Thank you for watching. Yung hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, subscribe na po. Bye! Thank you!